Nakakatakot naman. Tito yan. Hintayin ko kayo dun ha. Oh yeah. Hello. Kaya ba dito guys? Okay yan. Parang nakakalito naman na ako. Baka kinain na niya. Ayun, beautiful eyes mo na. Ay guys, kayo mo. Ayan, oh. Kakarnihin mo si Tupa. Baka may barak mo dyan ah. Oh, wait. Iba, ganyan mo siya, tapos ganun. Doon. Dadaan kita. Umiko na naman. Bakit dito? May parada mo daw. Oh, ipina mo ng maganda. Oh, ganun. Ha? Yung. Okay na. Natanggalin ko muna ba yung ito ko? Ne, wipe your mouth. Ay. Natanggalin ko na. Sige, wipe your mouth mo. Wipe mo yung mouth mo. Oh, may kinain ka pa. Sang ako pag nagkape. Marches ang daming float ng isda dun, oh. Ni Marcos, careful ka dyan. Hindi lang po ako nahulog. Bahala lang ako, oh. Baka nirentahan nila yun, nandun na yung kapitan ay. Nakikita ko. Baka magtigas na rin yan. Oh, Tahan na yun yun. puntahan na nyo yun. Ganyang kalaki yun nandun. Bigyan natin na galap. Kaya nga. Dito tayo mo. Dito. Oh. Diyan natin kumulaw. Subukan mo rin ha? Oh. Diramdam dito ka. Dito. Papa, halika dito Papa. Hindi. Hindi, convoy nga kami.
Oo, nung baby pa sila. Do you remember nung ganyan pa kayo maliliit? Talaglag na dyan bahay pa. Marcos! Huwag dyan. Dito ko na lang. Oh. Mamaya, maliligo naman tayo mamaya. Kung maapakan mo pa to. Ma-enjoy ka. Yeah. Kapag ka kinaginabi? Ha? Doon tayo maliligo mamaya. Oh. Papasok tayo doon. Hintayin ko kayo doon ha. Oh yeah. Hello. Hintayin kita doon. Oh yeah. Say hi! Video pala to. Naalis na. Hindi. Hi guys, ka naman natin ha. Oh, nagbabotots ka na naman. Oh, dito. Ah, Marcos. Dito lang, wag masyadong pupunta dyan. Tupa dito ka, tupa. Ayaw ko na dito pumunta sa Alexander! Happy, happy, happy. Almost fish! Tayo ka doon, tayo ka doon. Oh. Hindi lang, alam lang niya yan. Sige ah. Hindi. Dan, Senang! Oh. Oy, kahit sana. Dance! Maliligo tayo doon. Maliligo tayo doon. Oh. Kasi ano. Faster guys. Ah. Doon din ako sila sa likod. Doon na lang kami ni Tito sa loob. Oh, si Tito Nagi. Ay, sarado ko na to ha. Naiwan na ako. Oh, tara na. Oh guys. Smile. Ay. Ayos lang, ang dati kwata, dati pagkuhan dita. Ang dati pagbabat. Oh, nagpigsa doon oh. Ang dati kabat, ang dati talay igit-igit ta mo yan. Ah.
Adcel. Eh, na ate, Adcel, picture na kayo nito pa. O mag Oh, tara na guys. Oh, group picture. Saan tayo mag-group? Ayos na? Kuha ko na picture. Sige na, pesto na. Let's go na. Babay na. Kahit ito pa. Okay na? Sige. Lagyan natin din. Doon sila mga nag-free-free lang. Oo, na. Saan yung bebe? Anong falls? Waterfall. Tapos? Yes. Baby back trips. Ayaw na yata niya umuwi ah.